Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, Hulyo 30, kaday di nga tawen, nga naangay. Tindagnaklan kanibilang ko, nga naisangsangan nga aldaw para kaniyak Manong Nemi. Dahil suman dito, idikalay sami, panagmaymay sa ti puso kenrik nami, panunot ken kararwami. Ken ni Freddy, ngay patpatik ko na Ano ti mangibaga, Manong Nemi, nga agbagay kami. Awan pa di ti mangibaga, ken awan tinangag ko nga nangibaga nga saan kami agbagay ken ni Freddy. Perfect couple, kunada Manong Nemi. Umanaw na iso ti first love ko. Pan-checkmate nga siya ti first love na. Tanag-imbestigarak Manong Nemi kat talagang sa anapulos nga nadadad iti girlfriend ni Freddy. Adabay kanukit, idi agatap nga bakla isuna. Kastamat kanyak Manong Nemi, kadikaado, dagiti agar-aram kanyak, idi awampulos ting kasok kadakwada. Nadikat, inconcentrate ko tinagbasa. Aging ga, Manong Nemi, nga naggraduara kiti college, iti may sa komperensya, Manong Nemi, empleyado ak idin iti City Hall. Iti komperensya, initandarak, dito yung na-meet ko ni Freddy. Agpadpada nga department, Manong Nemi, departamento, iti ayan mi. Buwan, at da kami ti treasury. Siyak, iti city, isuna, iti probinsya. Mangup opisina, iti City Hall, idinto ni Freddy, Manong Nemi, it mangup opisina, iti Kapitulyo. Dahil din Manong Nemi, di pa nagsambat ti dalan mi, ti lalaki nga naikari para kanya. Dahil di agripe, dagiti dakulap mi, Manong Nemi, adan. Nangaprus, iti barokong ko. Iti pa nang pereng kanyak ni Freddy, agbalbalikasin dagiti matana. Imay nagpinasyara mismo dito balay. Dito tinang ibagaan na iti I love you. Masansa nga tawagan na, ag-lunch date kami. Adan di kundaway, Manong Nemi, ag-dinner date kami. Kalpasan ti makatawain, inaklon ko ti panagayat na. Kalpasan ti makatawain pa, Manong Nemi, first year anniversary mi, enjoyan ang kanyak ti kalaysa. Iso nga timtengan date ang aldaw, Manong Nemi. July 30, Manong Nemi, ibilang mi, iti asawak, anay isang sangayan ngal daw para kada kami. Dito'y Manong Nemi, na nagkalaysa kami iti matang ti tao ken ngarunan na unay kinihapon Diyos. Nagkari kami Manong Nemi, iti rigat ken namayag binulig kami for sickness and health till death do us part. Nakaragraksak kami Manong Nemi, today dingal daw, aging gadimtengen tirabi. Nag-honeymoon kami Manong Nemi. Iti lugar na nga napili mi. Ngem saan kami ngem madayo. Iti may sa first class hotel Manong Nemi. Mas daw da nga ron no apay. Ngem kampalag hotel katagasawa kam lang nga ron. Dami yung launay Manong Nemi. Nairot na kita rakop ti asawak. Akasmet ti irut ti arakop ko ken kuana. Nabara dagiti agek na, kasmet bara dagiti agek ko ken kuana. Edi panunot mi Manong Nemi agpadpada nga dinto pulos agbaaw dayta nga ayat. Dinto pulos agbaliw. Agpadpada nga edi panunot mi Manong Nemi ket maadaan nga dagos iti anak. Siyempre Manong Nemi nyawid nak dito balay da. Pasaremat ingkam sumarong ka ni balay, sidong dapapakin ni mama.
Naging ka, manunami nga babae ti house loan na kunada, alis to kami nga nagpatagter, ti bukod mi nga balay. House and lot, at daan kami manunami. At daan kami din, ti bukod mi nga balay, manunami nga kompleto, ti alikamen, at daan may sa katulong, hindi pas ngay kon, ti umuna nga bunga tayo na yat mi. Babae manunami. Siya ti pinangpili na itinagan ti umunang anak mi. Makon? Makon? Ano makon? Maria Concepcion. Oy, baga po ta Maria Isabel ka? Kahit mo nga, Maria, ti umunang anak ta. Ay Maria Isabel, ti umunang anak ta. Makon. Maria Concepcion. Manong nemi awan di dimteng nga nakana dadaragsan nga problema iti biyag mi iti relasyon mi kini Freddy. Kagangay damat la dagiti pinauyo, pinasugnod. Natural lamang. Tagbalimad nga abnormal ti relasyon no awan ti saan mi apag kinawatan. Kagangay lain ko ha, naraduma, maladaw nga agawid, manipod ti pisina, nakamisuot ak tuman. Amunan tumlatan manong nemi. No niya tagapunan no apeg bisuutat. Kiditin naktumuten manong nemi. Mapukaw ton ti anyaman na pasugnod ko. Oramit isuna pasarag pasugnod. Nang runa idi. Tanaaliko tagan ni Makon. No mampay addayaya na. Kat nung asta nga masawang ko ni Makon. Mahalipatak betin obligasyon ko ti asawa. Pipanangyawat ko kada kiti naskan nga dating yaw-awat ko. Nakamisuot tumat. E di ba nga panaw manong naming kagangay laing dili dumteng. Nabasit a problema. Nga adda nga mang patalga na mang pabara ni ayat nung hasta kinawatan kami. Ararapapan ti asawak manong naming di madaan ti may kadua nga anak at lalaki. Ngayon babae matmanan. Di mo sa amin amo ngamin tagaramid. Iti lalaki, honey. Di tamo tagaramid ti lalaki. Ma, naikatlan to ang lalaki. Oh, sa kamatan ti mang titinagan ti may kadungan anak ta. Mate. Mate? Ano mate? Mate? Maria Teresa. Another Maria. Doan ti anak mi manong nemi damakon kini Mate, Maria Concepcion kini Maria Teresa. Nagtultuloy daragsak mi manong nemi. Siyempre, mangopisina kami ngagpadpada. Mawati man ti anak mi, kada kiti yaya naman nemi. Sa bali lang ti katulong. Kada kiti trabaho ti uneg, ti balay, aglabag dalos ka nagluto. Ito na minsan manong nemi nakandak ti opisina, break time. Ito awisan nak ni Miriam, hindi kang kamag merienda. Narawa makasagag ng merienda. Miriam, itabang pa lang awisan nak. Kahit ka kami nakasasalita eh. Ano namin dinas ka na pagsalitaan ta pag trabaho? May panggap ka na kayo kini Freddy. Apay nga naskin na magpagsalitaan tayo may panggap kada kami ng agasawa. Ganun naman problema mi. Personal daytan. Kahit kong asawan, noan niya't araramidem. Apay nga, nagbalingan ni singpit kang ka ni Freddy. Siyempre, aramid ito obligasyon ko as asawa, akas ina. Apay na problema yun ti asawa? Napintasak met, di ba? Kaya napintas ka pagim siya. Diyak man baybay antibagik. Nabangluak matlat lang. Ngem, dahil hindi may kadung ang babae ti asawak. Miriam, gagangi dahi tayo ti lalaki. Kahit mong sawan, gagangi mat ka ni Freddy.
Nakas pagarigan ta da babae na. Jak tupulos mamati. Gamaramid na. Taapay met. Kaputamok na singpet ta sawak. Nagbaling nga loyal kanya. Tano saan na singpet, saan ka na kumana kaya asasawak yung kuwana? Anyamin ti kinatao ti asawam sakbay nga nagkasar kayo. Playboy, met lagaya mo. Lakas-kas daw ka di. No playboy nga dati, itatada asawa na, imposible nga saan na aramidan lata. Oro na pintas ka, no nakairuhaman na ka, no aramidan dalata, friend. Api gani nga, matakas na nga lalaki. Nabayam na ta. So mardag na tulat na, basta saan na kayo pampanawan, basta saan na kayo nga baybayan. Dito nga rin problema kita eh. Dapay. Saan na nangyap apunti kanya ti sweldo na? Dito nagre-rekan, masapol nagre-rekan. Rubi nga, isa tipan ang agapat mo obisina kamat kasi kalatan tagda aggastos. Isa kang runan na. Ano nga tiramide? Kaya nagsarita kayo iti asawam. Kasanunod din na kaya. Nga ipon ti sweldo na kanya. Umasidag kan ti abogado. Tapno maalam ti legality na. Baka kagura na, ba't yung abogado gusto na? Isang nga rin na pagsaritaan yung nga duwa ti aming. May kadwa nga sa dagkanyak ni Miriam ano na may problema nga tamanin data. Nakita ti asawa mo siya. Oy, Miriam ha. Haka ba mo at padaga sa kasta? Nakita ko nakmat. Ngayon to eh. Jemol. Ti may isang food chain. At akaduwa ng babae. Mangmanganda siya ka. Miriam ha. Saan ka mang parnwa iti apoy? Diyak lang mo, kabat naka-uniforme, met. Iti, uniforme kapitulyo. Ket, diyak mo, di pa kasda awak, api nga duduwada. Api nga 1 plus na yun da. Baka on na banda kadwada. Friend, ibagbagrak ng laking gato, ha? Tomo apalak nga rod kada kita babae nga awan babae ti asawa na. Ti kita sangag chichiks ti asawa na. Apalak nga rod ken ka. Ngem idi nakita ti asawa mi. Damat gayam ko na. Miriam, agsubli kan ti limisan mo. Sa mga sabiduan ti panunot ko. Siyempre, manong name sinalsud ko dahil nga banag ka ni Freddy. Restaurant, di mall, food chain. Kaano? Muchak marir o itinaminsan daw. Pagkatawa ka. Ni Comadre. Sino Comadre? Ni Comadre Marie. Di ko bisinaak. Ay. Apa yung nagranakay man? Kursunada na nga rin tinangayap kanya. Freddy? Ata pa nagatap mo? Ako nagsalsalod lang. Santo pulos nga may kat, magsayan ti pa nagtalik ko ken ka. Yes. Agawa ng sweetheart. No da ba nagtalik mo? No, da na kita si accident lang makakuyog ko, kada kasangok. It's only natural. Ngayon ti puso katakin ka. Ada kata kayo. Iso nga pagdanagan. Freddy, ipatpatig ka ko na yun ay. Sikat may sa kapat ganti biyak ko. Ito na mapukaw ka, ura at dadigitan na ko. Kaslasangan kompleto. So nga please, saan mo ko makaramitin? Saan kong itong aramitin, sweetheart? Mamati ka kanya. Agtala na di pa nagtalik mo, akasman di pa nagtalik ko ken ka. Aging ka manunami nga nadaan kami pa iti may kadlo nga anak. Bareng no laking ko na ni Freddy idaga pa ultrasound na idadan 7 nga bulan ti sikug ko. Ngam nalpay manin ti abaga ni Freddy kabat na babae. Sweetheart, siguro ka na ikari nga santa nga maadaan ti lalaki.
Apay, gusto na ni talo. Uming impis ti matres ko. Marigrigatan na nga gana. Kung ni doktor, adlaw na nga ron, samon nga, nayunan pa'y misis ko na nagaputa. Delikado ko na eh. Ikasano nga natin ti lalaking anak? Teka rin siguro. Ngawan di mangiwaras ti apelyido nga Anastasio. Ang nga rin nga napintas kami ti apelyido mi. Anastasio ang nga napintas? Hindi, mga adaptan to ti lalaki. Tapno da, mangituloy ti Anastasio. May sapay. Gustunan. Masapay. Please. O sige. Dali kat maso ang kapagustuhan. Anong or tinagan ti may katlo? Sige ang. Masol. Maria manen. Tres Marias na. Maria Concepcion, Maria Teresa, ken Masol, Maria Soledad. Iti makadakas manong nemi agraduare ni Masol iti elementarya huwen babalasa nga babalasita nga dikit inauna damakon kinimate tiyak matlangin nagsikug 12 years old awanan si Tart talaga nga nagsaran ti talo pumunta katak nga rat sa bali anana pakiulit pumuto takti sa bali, barbaring lalaki ko na, padasem, lalapadasem. Itapay, bumalasang hindi kita nagta. Iso pa nagaramid mo. Tapay. Napigsang pa lang Orag taway na to 60, 65, 70. Okay to pa lang, sweetheart. Tapay. Matakang ka na yun, mayasa. Gamot na din ang patpuros papaidaaman ng mabalinin. Saan ka makararamid? Please, laglagay pa yun. Babahay amin di kiti putot mo. Kahit no karamid ka sa pagarigan, at iti pagsasaw, anak ka no, ababahay tagikaro. Mabatpati ka mo. Nga maramidem? Saan ko nga ramiden, sweetheart? Umanay kan, you're my one and only. Kan kastamat na nagdi, Tres Marias nga nakta. Kat no bambay awan ti lalaking anak mi kini Freddy manunay mi nagtultuloy iti kinaragsak mi kinapudnot tunggal may sakada kami. Nagraduar ni Makon manunay mi with honor iti high school. Iti saud-sudin mi manunay mi no anat alain na. Iti panag-college na. Kahit ko tagbaling ng doktor. Daddy, Mami, medicine. Okay. Igastusan da ka. Basta awan ti sa baling aramidem no tiyak basa, ha? Diya ko mo Manila. Umadayo ka kada kami. Kitag bakasyon ang met. Awan ti pagdanagan nyo, Dad, Mami. Nasingpet na tagbalin to nga doktora ka anak yo. Doktora Makon. Damang nga ron nagbasa ni Makon di Manila manong naming at dapat kabagyan mi sa diyay nga nangitalkan mi kang kuwana at pagkasaraan. Kung todo, suporta mi kang kuwana manong naming kastamatan kaniya mate Maria Teresa idi aggabasa maternity college Manila manen. Apa nga Manila kayat mo? Kitap nunta ka doon ni Ate Makon. Daddy, Mami, iti anya matang korso? Kahit ko tagbaling nga bugado. Nagangato natin na kita rapapyo. Doktor, kada abogado. Di yung katikayat, Dad, Mami?
O gagangay kailangan empleyado iti munisipyo o city hall kan kapitulyo, empleyado ti gobyerno, doktor kan abogado. Diyak alam mo, no, anyong ni kurso at nga alaan ni Masol. Gabo tayo so, manong name iti arapap, dagiti doang anak mi, go, go, go. Suportaran mi ida, manong name. Idagraduar mo ni Masol iti high school, anak. Sa mo mapansusurutan, dagiti kakapsat man Manila. Dito yung mga, dito kang basa. Ato matagiti colleges kada university dito eh. Ha? Masol? Ako ang pagdanagan niyo, mami. Agbati ak dito eh. Gabuta siya ti bunso. Kanagbati ak to kada kayo. Into nag-aasawa kami. Di ba? Sabi ko mga anak. Dito una ni kapatbutang mi kini dadim. O mat nga rin tilalaki tapno agbati ko ma. Wano bunso ko man tilalaki tapno tilalaki desisyon. No sa dinot pangipanan at pamilya na. Awan ti pagdanagan niyo, mami. Tinto pilyak asawayan, nagiti mayat, ngagtalinait kami kata kayo. Ano mata kurso? Accountancy. Kas kata kayo. Agbadbada nga kayo ti treasury office, di ba? Okay. Awan nga rin ti problema. Agbati ka nga rin dito syudad, dito yung lugar tayo. Dito ka nagpasa. 4 years course mo dati kurso. Uwan manong na minsan nga napupuutan ti panaglabas ti panawan. Idi, tamatungpalan manong na ti arapaham ti nawan ng anak. Idaggraduaran manong na ti medisina. Napangkam nga rod sa Manila manong na iti universidad na nagbasaan na kan nagraduaran na. Naragraksak kami. Sa lutsod ko nga ron iti asawak. Freddy, honey? Saan gani nga biyag ko na dagat? No adaragsak adaliday. Aw matpaliday nga si Mangbay kada tayo ha. Mabutbutay nga baka no. Adan tubig lang. Ikatang deta ti panunot mo. Puro ragsak amin, sweetheart, honey. Sabi ko mga Freddy. Aking kama nung naming nga nagtaken ti board ni Macon kat idirimuaran ti resulta. Very proud kami nga naganak man nung naming. Idi asawak. Idi adan doktor nga anak mi man nung naming. Dito'y balay mi man nung naming tinagpaalaan mi. Siyempre, inawis mi, digiti nakabagyan mi, kaopisinaan mi, digiti makamam mo, amam mo mi, tapno matendar da lang ti big party, para pa nag-blow out ni Dr. Macon manong nemi. Dr. Macon. Siyempre, manong nemi, awan ti sabali nga mangigmi ka dagitiya. Tao, na di, ay, naggasat kayo. Congratulations. No kasunod kagasat di anak yung kastamat kagasat yung naganak yung kuha na kapat adan doktor nga anak yung. Ngem, adan nang ibagatingem. Awan to nga tagdumting nga ditigrati biyag yun. Kang kanahin latang haragsak. Ay na, nasa masusurutak, sinusurot ko ti biyag yun. Awan pa iti problema nga dimting nga kayo. Di mi kayat nga dumting dakala problema ti biyag mi. Kung ko namin met manong na yun. Nagtrabaho manong nami ni Dr. Macon sa isang ospital di Manila. Dikat kahit nasuwan mamanumi nga makita. Pwede ako may agbakasyon kaduwanan manong nami tagbalin nga manugang niya. May samit la doktor. Dad, Ma'am,
ni Dr. Senon, nagbalinto manukang yo. Nagmanok man kata kayo, Dad. Mami. Oh, abe kasla sa akin aragsak, Dad. Ma'am. Aman, naragsak kami. Abe nga di isam nyo kada sa naay. Gamot na. Itatanda pamilyam, adantong pamilyam, kat sadya kay Manila ngagtrabaho, nagpadpada, di idya kay ngagnain. Kapilitan, Mami. Asa nagmadlain? Kanayon kam to kung bakasyon, nung kayo umay ang bakasyon sa diyay. Nang narunaan, adanto na po kami. Dakam tumatlaing ganit dadi yung agwaywan. Nga hanggang pagretiro ito yung trabaho mi. Ito nagretiro kami nagat siyempre. Apo kong tumatinaywanan mi. Sa Manila, manong naming nga nagkalaysada. Iti malpas kalaysa, nagawit kami matlang dito yung Ilocos. Manong naming si Maruno. Di ba nagbaling nga abogado at may kadua nga anak may manong naming. Nagturpos, nag-take the board, one click, nakaruwa na sigod. Kadto nga sana, ragsak kan pa nagpaalami, ti pa nagbali na doktor, ti inauna, nakakarumanin manong name kay ni Mate, ni Attorney Maria Teresa. Ano man nagiti may, manong name, a big party man ang tinaangay dito balay. Kat kasti dati kamang may nagkasat kam kanong nga naganak, ada doktor, ada abogado nga anak mo. Baka, ento no, iyam amunan to, tagbaling asawa na manugang yung kat abogadong tumat. Kaya tagpaiso manong nemi. Abogado may takas kang kuhan. Di ba kadakas? Saan nga nagnaed, dito Ilocos, no dikat sa Jesebu. Apo, nagkaadayo naman, tinanak ko. Napihapi ni Manang yo, ni Manang mo ta, at dyan lang Manila. Takay kat Cebu. Mami, nagalisto lang. Aeroplano, apagbid lang. Ay, lala, nugastat na kari. Ang abali. Hagstalin na Edmund dito ni Masol, ni Maria Soledad. Naggraduar natin manong name ni Maria Soledad, iti Corsona, neruar na merti board na, ita, iyam amo na matan kada kami, tiyagbali nga asawa na. Anak, Mami, mapantay amin ti kasadyay, di ba? Inyanak na kami, inikanda kami tinaradya ka masakbayan mi, pinadal da kami, agpamilya kami maten. Adan tumatan asawa. Kasumat kang ka-accountant. Wan, Mami, nakasaritam ka din sona, ititulag ta idi, ngagtalined dito'y. Dito'y kayo sidong mingagdaed. Oh, parang nagsanay ka. Kasla narikat, Mami. Anya. Apay. Taga Isabela isuna. Adan trabaho na. Sadyay. Alangan ba't ka agikat trabaho na. Kang runanti amin, ada babantayan na nga lula na. Isulayang ang tim, nabati nga mangkit-kita kinilulang na. Kaya nang sawan, nilulang nat ka din namin. Ni madlalulang nat problema, di ayabam dito nilula na. Di nakayat, Mami. Kansa nakayat niya bakit? I'm sorry, Mami. Nakasta. Napasamak nga panawan na kami. Panawan na kami kini. Daddy, yo. Manong namage hangko na red trick na nga nagarubos na tiluwak. Sampai nga napasamak, gabot at dapay lang iti sangwanak, ti anak ko. Ito numay pa lang nga bulan, nga maangay ti kalaysada sa Isabela. Di mapanunod ko, ito malpas ti kalaysa. Nag-awit kam to nga dududua, kini Freddy dito balay.
Tas amin to na mapasurot pa itanak mi. Dati ka din, di ko nada, nga supapag tiragsak. Saan man nga pimusay na kita anak mi, ngam arig na pimuanaw da. Adada nga si bibiyag. Ngam sa dinot ayan da, adadayo. Adan damat na nitibukod ng pamilya, panunutin. Tas ano kami nga gasawa? Inarakop nagtanak ko manong nemi. Sorry, mami. Saan ko na itong palitulag? Mawatan na ko, ma. Mawatan ka na. Talaga akas na tibiyag. Dagit anak, nag-asawa dan, suminata ka dagit anak. Anda iti Biblia da ita. Ngayon na mabalin ako makit mga mentaran. Siguro, iso na ito tayo kari. Nag-asawa kami kini daddy, yo. Timay sa purpose mi kat ag pamilya nga daan ti anak. Katakta ko na inay. Ngem dumteng di panawen. Dagiti anak subina. Da isin ay da dagiti asawa da. Mabati kam tunga dududua. Ngem naragsak kami anak ko. Gabutamok kan patsek kan masiguradok babaen kan ni Apo Diyos. Natalged, natalinaay kat na urnos ti pamilyayo. Kang kanayon mi dahi tangi daw dawat. Kani daddy yo. Ini malpasan di kalaysa, di kiti doan, da masol kan manugang mi manunin. Iragawit kami dito Ilocos, dito balay. Nadlaw siyempre ta asawak ti kinaliday ko. Isabel, what's wrong? Awanan di kiti anak ta. At dadapelaeng, nga mada pamilyadan. Dagiti apo ko ta. Naminsan talay da nakita, apo ko ta, kinimakon, apo ko ta kinimate. Dati nakaragraksak na ito kong balay. Tawa mo ito kita anak na, Freddy. Inarakop ko na asawa, gamot sa kupulos nga materik na kaniyang sangit, manong na yun. Inarakop na kmet. Inapapurusan na bukin bukod ko na asawa. Kasi nga di nga talaga asawa. Ang anak, saan tumadla pumanaw di kita anak. Nga umalapulos na nagbati nga agnaed ka na ta. Freddy. Awatan ti amin. Di kan tumat ngamin, imanungot, hindi ko nakin ka. Kunam kanya nga. Pumututak ti lalaki, di ata ko malalaking anak na ita. Hardong, nung nakaputot ko kuma, abay kahit ko mga RG inang itad kan ka. Baka kayat na, kuntutan ka niya. Kahit ka lang pagkatawain, sinar. Nasakit nagsangsangit. Ha? Problema mo ka damat katulong ta. Lori, pagidawanan katulong ta, tao matin, tinaskan ng serbianda. Tapay, ano da nga, ma-exercise ak no saktak trabaho. Ikatamngord ita ni Inday. Ni Inday nga loyal. Nga saan nga nagas-asawa. Manipod iti. Huwag gaya man niya.
Alakit na umanayin ka balay tayo suwa ng araw da. Pudno ko na ti asawa ko anong name. Damo mi nga tulong ni Inday, dire-diretso. Irin nito kita yaya, di kito bing idi, di awan hami ka sa polin ti yaya, nagikatan, nikatmidan, nakitaraydan. Kat no kasta makaringa kong tibigat, manong name at dan ni Inday, iti kusina. Inday, ay, ma'am, iti bilang kayo, tigatas yun, ma'am. Siya kon, kababay ka. Un gayam. Abiyasan ka pulos ka nakiasawa. Adang amin tultulungan ang kapsat ko. Kahit mo asawin, nasusuldot mo di, tultulong mo kalig kapsat mo. Wan ma'am, nagsayat ka ng kapsat. In sakripisyo ti personal biyag mo, patulungan mo lang ti kapsat mo. Kahit mo asawin, sweldo ti katulong, mapag-adal na ti kapsat na. Nakadakdak mo ti tulong yo. Tanong patulong ka kada kayo, di kat mangtid kamit nga dagos. Dito di ka po nanuapa nagbalin na kaluyal kada kayo. Kahit kumusta nga iti kapsat mo? Nagraduaran, ma'am. Ngem? Habi ka sila kanalidan. Oh, lalaki babae iti kapsat mo? Babae. Padag ng babae. Nagraduar ngem? Oh, may trabaho na. Nakabi, di mo ibaga ka na kami, tatulungan mi. Nakapag-graduar lakit di. Halaman nga rod, ma'am. Tulungan yung mga rod ni Elena. Embilin mi kininday manunaming alain ng tudikapsat na tap numamamumi. Papan na ayaban. Nunas kan pa nga magipagkidan na kata kami akit aramidan mi. Tap niyos takat manayon bilang mi. Iso nga di sumangmat kami nga gasawa manipo dito pisina mi dito'y balay. Kiktutak. May isang obing nga lalaki manunay mi ti may nang ilokat ti gate. Ni, kasi nang andang obing dito eh. Traking obing? Hindi minukat ng ti gate, insarap kon ti kotsek. Hindi na itagarahe kon, dim sa agak. Nairikat na ba't naman manunay mi ti gate. Kit ko na naksama pa lang, boy, sama pa lang irok-rokat. Sumasarunon nilakay ko. Imperial value naman ang naming inlukat. Pinayapayak. Abad dakad to eh. Anat nagad mo? Ko ma'am. Buyet. No buyet agad junior. Well ma'am, junior. Abad dakad to eh. Kasi anong kastrek ka? Imahin na kami. Inala ni Auntie Inday. Anak na ka ni Elena? Oin, ma'am. Hanggang baga ninda nga anak na. Da, ma'am. Sinot amam nga ron? Jack amo. Jack pinakit kita. Dito ko na ni Inday nga ngem. Nakapag-graduar, yung naganak kabalasang ni mamim. Oin, ma'am. Mat, papang ko. Legente asawa ko. Ito makastrak ang dikot sana eh. Kapunto di kahit nga ro da. Uwan, ma'am. Diyak maawatan tirik nak manong name kasla. Nabang aranak na nakikita ito bing. Gabong nga tata mailiwak. Mailiwak ito bing. Kumusta nga tanda kiti apo ko? Eri maamuan ti asawak manong name na sino ti ubing. Kinita na kat imisem. Manangal siya kang kanahin na po Diyos, diba? Honey? Nanitakit mong sawan.
Ado ubing agtaray-taray ditoy. Nalagay mo hindi ubing pwede kita anak ta kikinamat na nga gayam. Aumat ka ay ayam na. Aumat ka duwa na. Hindi siyak ti ka ay ayam na. Uno si ka. Sumarag tayo. Kahit ko man na makita di ko nang nga Elenang inareto yung ubing. Nagsasarita kami ng upat manong Nemi. Ni Inday, ni Elena, siya, kanti asawa. No trabaho, yan tangay. Nakapag-graduar kami. Kanay pa sa board mo, siyempre, sumarak iti gobyerno. Sarat na ka. Kaya manak, ma'am. Napadasak pa nga minit, siyempre, hindi nga, diya ka mo, kaano, hindi, napalabas ng eleksyon. Sinupurtaram jay nakapakamayor. Inala na kawit na empleyada. Uwan nga, edi naabakin, nagkatakmot eh. Kasual. Ang kanag-government. Kasta talaga rin kita politiko. Agalad na ka rin kita kadwada, sa danto isirek, nga maumot regular at bakante. Malakso doon na pigsa na tao, no at bakante, pilit na di magkita. Awan ti pagtanagan. Siyak ti mga isarekan ka sa City Hall. Dabakante, iti opisina mi. Agamanak, ma'am. Nakaimimbag kayo unay. Ti ama ni Junior. Ayan na. Ada asawa na. Diyan ka mo nga mga ada asawa na iso nga nakirelasyonak. Imbaglaki din ta. Intultuloy ni manang kong hintay tinang tulungan niya tap na makapagturpusa. Ket, hanggang sa suportahan, di ama, di anak mo iso na. Saan, ma'am? At mga ibagbaga kanyak nga, pangkuti abogado tap na suportahan na. Trabaho na. Empleyado. Wala, babamon, babamlatan. Daamin di makamo kinibuyet. Di mo kaya't nga dapen miso na. Hana ka pala pagpanunutin. Narigat ng episode ang hamon basta makadesisyonan. Okay? Alright. Lipatan mo yung bagami. Ngayon na kasi pagkarigan tamay at kanto. Kahit ko. Ngagbati dito ni Junior. Ni Buyet. Ibukbuk minto amin nga pigsamin na bati para kenkwana. Noon yan to't kahit napagpalinan. Nasadag ka na kami ni Buyet manong Nemi. Takas lang bilang mi nga pudnong anak mi. No kasanot panang tartarmi ka nagiti anak mi hindi kastat panang tartarmi kang kuana. Panangirregalo mi kang kuana. Panangikiri mi kang kuana. Kat maragsakan ni Inday kastamat ang kini Elena. Nakastrek ni Elena manong Nemi nagbaling nga regular empleyado iti gobyerno. Idagbasan ni Buyet manong Nemi. Kasla siya ti panakainana nga mangsusuro kang kuana. Mga tultulong kadagiti assignment na nasasdagan ti rikna na kanyak ng tiinan. Tanong kasta nga rabi imbes nga ni Elena kuma manong Nemi iti mga tulong keng kuana iti assignment na siya kun da kami nga gasawa kasla imbilang mi kasla inauna nga apu kumi ni Buyet at apay nagdigundaway manong Nemi nga umay makikada kami dakil kan Buyet. Kahit ko ti makikanta-kanta kayo. Lolo, Lola. Anya ka tanong saan nakamlata nga awagan ng ti Lolo kin Lola. Ano nga Daddy ken Mami. Ket ni Mama, di bakbak nang kayong ni Mama. Ay, gaya maya, bakbak nang kayo. Gabot ta Mama, Daddy, no Daddy, ket bakbak nang yung ti Papa. Saan ka diya kasta?
Mami? Hamin mat maliplipatan manon naming kumustahan di kita anak mi, babay ni tawagan mi ida. Nasihat mo ti kasasaan da. Kanto andag birthday kadakwada manon nami kanigatan mi ngem mamanulain. Ngem no dumteng ti kasto yung aldaw manon nami nga wedding anniversary mi kini Freddy. It is a must. Nagbaling nga must manon nami. Umay da amin. Makompleto kam amin manong name no madanunan ti kasto nga aldaw nga July 30 nga wedding anniversary mi ti asawa. Siyempre, may pantiilo mi kada kita anak mi. Ni doktor. Ti doktor nga manugin mi dagiti talo nga puko mi kada kwada. Talo. Talo mat nga lalaki. Di abogado manong name nga anak mi ni Maria Teresa. Kanti abogado mat nga asawa na duwamit ti apo ko mi. Babae ken lalaki. Ken ni Masol nga taga Isabela, nakamang Isabela. Adamat duwa nga apo ko mi katakwada. Pasaremat adamat pasurot da nga ayaban da kaduwada. Tigiti mga iwan ka digit anak da. Nakadado kam no ka manong name. Siyempre, adda-inday, kini Elena, kan adda, manunaywi, ni Buyet. Kinida mo daw, makita ni Buyet, manunaywi ko na digitan ko. Kastoy matindaw dahot ni kinapod Diyos. Dad, Mami, idadda mabati ka ta kayo. Sino? Ni Buyet. Maapay ko naman mabati ka ta kami. Into nagdakil, agbaro, agasawa, agpamilya. Hindi na kaya't nagtalinayat kata kayo dito. Adama dito ti inana. Ito nag-asawa ni Elena. Sigurado ang nag-asawa na ito. Ipanaw ito't asawa na. Siyempre, ni Elena, itugot na dyan, anak na. Adapan nyo kami na. Di magami din. Tsaka mo, baka sana matakayat nga mapukaw natin anak na. Kada kami, kinip, daddy, numabaling awang ko matumadayo kada kami, kada kayo angin. Mapasamak, men. Anya tayo mo yun, mami, baka no kaya tumat lang ni Elena, nga ibati kada kayo ni Buyet. Asa sa dagsamat nga amang tirik na ni Buyet, kada kayo, biso na. Ad-adda nga na kami, itikat kaduan na. Kaya-ayam ni daddy, nakasta nga bakasyon, siyak matimang tulong keng kuwanan, no, ad assignment na. Kada giti problema niti eskwela. Awang ano ti problema na kasta. Adapan yun. Tapno di kasta kata. Adan to ti pamilya ni Buyet nga makamuka na kayo. Ken ore no awan kas pagarigandan. Mami. Ore adda kam laang iti medyo adayo. Adda kam to kang kanayon ti puso yo. Adda kayo to kang kanayon ti puso mi. Kaputa. Da kayo. Ti may ibilang nga naklaan nga naganak kada kami. Nga nagbaling kayo nga napudno kada kayo. O no napudno tunggal may sa kada kayo. Kaya nagbaling kayo nakasaysaya at kada kami nga nakyo. Aging gaman nung na yung mga dimtengen, iti na naman may mapasamak, iti am amo ni Elena kada kami nga kasawa. Tagbaling asawa na. Saan nga empleyado? Iti gobyerno manong name. Pagkakangailangan nga, pa-extra-extra. Naipasana ka no, ayun, nairuar ng nakawaradwa ka no, manong name, iti kurso ng engineering, saan nakapasa ti board ti namitlo. So dahito ni Gilbert, manong name, niya mo ni Elena, kada kami. Sabi nga, di mo padasan man yung tech board, Gilbert. No may pasamton. Tsahong kayat, sir. Adadang kan tsawon nak, digiti ka kakadwak, no? Tsak may pasa. Kaya agbali na ka na nga engineer. Di ka talaga among timinom. Gagangi, sir.
Ala akit oras ang kamala mapupukawan iti susurutan no diri kitay ag subcontract. What's up? May sakmet, formanak met, pagtalkandak met. Sa bagay, ang may paggabla, iti para kay pasat, ibo de. Tinas kang experience mo, atot amom, hanggang mababakan dyan ti trabaho. Da kayo ito kumati may sakali kita alam nga ninong. Gusto nga na, maganda ka saan. Ninong-ninang lang din, ang tawag mi kada kayo. Halawen. Kati daw-dawat mi nga sabi ko ma, di bangunan yung pamilya kat naragsak. Ang ano ti plano yo kinibuyet? Elena? Ma'am? Oo, ninang ko namon. Ninang? Oo. Idi man ang damagig kang kati may panggap kinibuyet no kayat mong ipa-adapt kada kami siya na iti songbat mo. Ala, aging kakadagit yung kasang kami nakapanunot. Lalipatan mo dito ang panggap mi. Maawatan ka kabutaan patparatang ngayon na. Di mo kaya't may dayo kang kati anak mo. Amo ka mariknam deta, agas mati pa nakarignak. Angin na mabalin na ko ma. Di kasi yung sitwasyon. Baka ni Inday, adan tumatin mangitaray kan ko na. Tadagat masipsiputan min ng nga umay numantanon kang ko ano na ang kami. Baka no, mag-iasawan tumatin. Babati kam itong nadududuan. Ano, okay lang. Alis tumit lahing ti mangala, iti kasukat ni Inday nga katulong mi, at kaduamin ito balay. Banyo ninong, tanong kas pagarigan ta, mapanunot minto kini Gilbert. Edad binto kata kayo. Edad binto kata kayo ni Boyet. Kani di agasawan manunay mila Gilbert kini Elena. Dito'y balay, tinakaangayan ti reception manunay mi. Kalpasan na, data kasar, iti kabigatan na, agrubrubuaten. Kiti rubrubuaten ni Elena ti arawaten. Ti anak na, manunay mi. Kasi laman ay mapriat ti barukong ko. Ada ti asawa kiti sibay ko, manunay mi ti amuna, ngagsangit na insaganaan na ti bagin na tapno ni kastagat ada iso na nga pagkaptak. Gaputa, amuna, ngagsangit na. Gaputa, ti bilang mi kaslapod lumanak nga ni Boyet, kit umadayon ka na kami. Naipanawan ti inana, akadwana, ipanawan ni Gilbert, nagiti agina. Gaputa rumbeng na unay, gaputa gasawa dan. Di nakarubuatin, nagiti agina, manong nimi. Ako nang nalangin ng umay dagpakada. Rimok atak iti asawa, madayo akit simreka kiti silad ko. Iti silad ko. Isabel, papanam, kanagpakada na ginagina. Si kalatan ti pagpakadanda. Kapatusan ko nga may turan, Freda. Iti unag ti silad, manon na imi nagsangsangit at sinalsot ko apay. Apay nga nagitang bali nga napating, kat apay nga pumanaw da. Apay nga mapukaw ko ina. Saan tila kumalangaraw na nga dimdimteng, tapno awan ti umadayogan pumanaw. Saan lang kumangarap dimdimtengan ni Buyet, tapno di kastagat awan ni Suna nga pagsangita kita tapumanaw, kat umadayon kanyan. Pamaling kumat nga peso nga mapansar mong kaharan ng arig na awanan ti kalintagak. Sa dinunitandayan di kinanak ko. Amok nga mapasamak nga madayo na. Ang indandayo agsisina kami nga mapigaslasang kong mawat.
Awan pulos ti dindim nga problema mi iti asawa ken ti pamilya mi ngem apay agsangit na kiti kastoy. Kakaisuna. Nadum nga problema. Ipatpateg mo ket panawan na ka. Asin no ti saan nga gladingit ka nagsakit. Ka nagsangit man. Natugtog manong name iti ridaw ti silad. Ti amok idi kat ti asawak tagtugtugtog. Ngam sana kas ti tugtog. Kaya apay nga nagtugtog pa ilaing kat sangkumat nga inlak. Eging gaman ng name nga nagkutit ti seredura ti ridaw. Ni Buyet. Bimaring kwasak manong name. Simrek. Mami? Anak, pasensya kan, di ka mapalubusan. Nagsakit kami na bigla ti ulok, so nga simrekak dito silad mi kini dadim. Mami, aping nagsangit ka. Aping nagsangit ka. Kahit ka nga rakupan, Mami. Sige, nga rakupan na. Anak, oret ha. Asidag na ti papanan nyo. Amumat iti balay. Nada problema, umay ka. No mailiw kami kan ka, umay kami. Apay nga sandag ni gawid, Mami. Ha? Inbaga kinimawa, kinipapa nga agbati ak. Kunada kat... No kayat na ka nga agbati. Kayat mi kunada nga... Didakmat nga igawid. Baka nasan nyo kayat nga agbati ak, Mami. Tiyan mo kagit. Kaya't mo ito sumurot kinimamang mo. Kinitito. Kayat ko nagbati, Mami. Hindi takmat igawid. Igawid ka, naku kapag kayat mo nagbati. Kayat mo nagbati. Kayat mo, anak. Kayat mo. Uwin, Mami. Kayat ko nagbati ka na kayo, kinidadi. Inarakop ko tinakairot ni Bugiyat manunin. As in nga nakairot nga binagkat ko ang impuligos ti anak ko. Iremuar kami nga karkarga ek ti ubing manunin mi yore na dagsan kat kaslasanak nga maktang kat madagsanan. Habi di mo yung baga nga kahit yung kayam nga ibati. Kuha, ninang si ka Elena agad. Hindi ka maawatan. Ibagami kang adapan mi. Saan ka makabagdesisyon? Itakit, no kayam gayam kahit ngagbati ni Buyat kayat yun. Kahit ko man nga itugot. Diyak man kumakayat nga madayo kaniyak. Ngim, adda ka na kayo tinagsaktan ako. Ibati mi ni Buyat ka na kayo, Ninang. Ninong. Alakad. Ay, kaya roden, nagbatin ti anak mi. Ay, mapagsasaritaan tumit lang ti panakadap na, tapno, gabalimat lang aligahan ng anak mi. Tapno, di kas nakit na, di kiti, kukuha mi, agit makipagtawid siyempre. At maibilang nga ron nga anak. Adan man sa gabasit nga para kada kami, di kiti binipisyo mi, ito nagretiro kami, kanda dumapay. Kat kasta nga ron tinabasamak manong na mi
Kaya nakaragsak kami ti asawa. Taorin na awanin ni Elena at asawa na, nabati ni Inday. Kaya at damat din manong naimi ni Buyet. Naaramid manong naimi tilikalit iti amin. Kinarap mi ni Buyet, ni pasurot iti pagdiya duminga at Anastasio manong naimi naman pala jay naganti amana nga naipasurot ken kwa nakas junior kad isumet laeng ng saan na junior. No pinagtultuloy nga Buyet ti awag mi ken kwa. Kadkas naman namin manong naimi at pakadamatan ni Inday. Kapag dadakanumat Indoy na nakgusto na ken kwa na. Sino ti mga asawa ken ka Inday? Agkaanak ka pa eh. Hanak pinagmenopos. Ma'am, bubing ang pala. Asin no ti, dati ka ti umay sumarsarong ken kano ko ah. Ma'am, ni anat na na tayo? Ni Kanor nga kutsero. When talo ti kalesa na, pag sinsinublatan ng ipaspasada. Adan bukod na nga balay, ma'am. Ag may samatin iso nga. Kahit nagbatan nga iyawid di balay da. Alakit. Ninang ko na mga rod Ay, mabaling ka dito kabsat nga anak nyo ti kasar. Mabaling lat ha. Manong nemisan kami nga nangalalapay iti katulong mi. Umanayen nga talo kami manong nemi agindeg iti balay. Agagadan kam amin nga rumwar manong nemi iti bigat. Itulnog mi ni Buyet iti eskwela pagbasan na adan idin iti high school. Dumakailan bumariton manong nemi. Kat nung dumteng ti kastoy nga aldaw manong nemi saan pulos nga maliwayan. Nga oray so kumalang ti kakaisuna nga panagbakasyon digiti anak mi idisudo. Tanon Christmas, narigat da nga umay. Kaputa siyempre, makipaskwada man iti lugar da. Ngem, no dumteng ti kastoy nga aldaw manong name Hulyo 30. Naibili ng kadakwada nga it is a must. Oray masakit ka, umay ka nga umay. Malaksin no talagang saan nga kabailan pa itagbiyahe. Manong name di kiti umaskan ng matenda. Kaya na minsan manong name nga panakakompleto mi agrama maten ti pamilya ni Elena manong name. Pamilya di kiti talungan nak mi. Kuna kanyak ti doktora nga inauna nga anak. Di kaya pagretiro. Mami, mabayag pa ya. 65 to ti pa nagretiro mi kini daddy. Saan kami lang marigatan? Kinakuha mat pakarigatan at nasalot nat kami met. Ada ka di problema, doktora. Ada ka di makita mga sangan na siya ti salon at mingi kinidadim. Bihi nga doktora. Di ba panunod na mikit may banggap kini Buyet? Amay, ito may banggap kini Buyet. Kumusta iso na, mami? Nasyat met. Awan ti madi nga damag yo ken kuana. Baka adda nga adda madamag mo si kang adda di Manila ngamta kami. Sila da damag nga masurutan na ti barkada madi. Awan ti madbadlo yo ken kuana agat sigarilyo no agat harat. Awan met. Uno agsepsebo. Makon? Makapasido ka na tangang bagbagam? Kaduan na ngamin di kastayan. Amang kanuno, isot pagsagabahan nyo. Da kami nga anak yo, awan itit nagbaling nga problema yo kada kami, kapot nagbaling ka man na singpet. Natudyo kami nga anak. Amang kanuno, nangala kayo ti mang parigat to, mamagsagaba ka na kayo. Ngay suleta ni Buyet. Anak, basol ti manghusga ti padam na tao. Amangan ko, nak. Saan nga pananghusga? Baka, panagsakbay laeng, mami.
Iso at aramidin nyo, monitor nyo nga nalaing ni Buyet. No kasano iti, panang monitor nyo kada kami idi nga anak yo. Kas namin aramidin nyo. Yan tangay ako matin sa bali nga ipanyo ti imatang nyo sang isuna. Kaya dawat mi, sabi ko ma, tanibuyat at talaga tinaikari akasandimi nga anak yo. Isunto nagtalin na edsidong yo. Isunto ti kang runa ng sanggiri yo. Iti pa nagsahalog ti pigsayo. Halakit sabi ko anak ko. Tulungan da kami kanita, diyo. Babaeng ka na gitinibas ni ka nakarkararang yun. Manong Nemi, napagsalitahan mi dito iti asawa. Kasta nga rin tinaramid mi Manong Nemi. Di mi binaybayan na sinipsiputan, minonitor, binagbagaan ni Buyet. Iti pa nagbarito na, Manong Nemi, iti kaadana iti kina-teenager ako na. Alam mo dahil gundaway, Manong Nemi, nga maladaw ang agawid, nga may pakada na. Kaya na minsan ang kinasarita mi iso na. Buyet, Daddy, awag nga di lang ti problema, ti panagbasam. Awan, Daddy. Awang pa girlfriend mo? Taketso ka din nga na girlfriend ko. Jimmy, kahit ano mabalin ka po ta. Hawan ti sa bali nga ramitin kadigitoy, no di magipas na ti panagbasam. Ay nagayam ti kahit mo pagbalin na, nuris ang ka pinag-graduate high school agad, kahit mga mamuan. Oh, apa nga nagsanay ka? Jack pa na panunot no sa hanyat kahit kong kaurson to, Daddy, Mami, nga mabutay nga. O nagkabutan mo? Nagrador amin nga po dungan na kayo. Doktora, abogado, kinaccountant. Baka siyak nga, ampun nyo kat baka siyak timang pakay ka na kayo. Ito tayo tulok mo, nga mapakay kami ka. Jack lang mo, no, anyat mapasamak ti masagbayan, Daddy. Yung sana nagkari. Nanigatan nung kariak, baka saan ko matungpal. Sa bagay, anak. Ngam aramidam ti amin, tap na maliklikam tayo niyaman na pakirubuham. Saan kang nagbisbisyo? Baka amuntig sa grilyon. Saan dan? Kaya, uminom ti arak. Saan dan? Agsebo. Oy, dadamanan no. Sino nagdibarkadam? Nasiyat ang barkada dad. So nga ang pagdanagan niyo. Agyaman kami no kastanak. Awan ti sabaling nga pangibukbukan mi ti amin mi. Agtabtrabaho kam pala. Awan ti sabaling nga paggastusan mi no salang siya. Ti panagbasam. Awan ti problema mi anak mi kapot isoda pa ti mangted kata kami nyo. Sa amin bita kasapulan. Awan ti pagdanagan nyo. Nagbalinak to na siya at nga makuna nga ampon, Daddy, Mami. Nagraduan iti high school, Manong Nemi ni Buyet. Kat kasawan iti nagsakmi, iti abagahan ng engineering kayat na kurso. Samad nga napukaw ti komunikasyon kada kita anak mi, Manong Nemi. Halos everyday, nga kumustahin mi ida, uno once, twice a day, Manong Nemi, uno every other day. No sa amin isda kami ti makasagong nga magtumawag kada kuwada, isudat nagsisinublat tumawag kada kami. Awamat Manong Nemi ti nagbali nga problema mi kinibuyan. Kami ti maysa nga malem Manong Nemi dimteng isuna nga naliday. Ada problema manak. Kasapulak ti kwarta. Mami. Ano nung ti kwarta? Ano nung ti kwarta? No kwarta ada. Ado. Samping masid kada kayo ni Mama? Apa ni mamang mo? Elena? Apay. Masakit ni ading ko. Ada ti ospital.
Isusot pa ka sa pulang di kwarta. Uwen ko, mami, susapo nakigtuta kitahin. Abi nga saan nga umasdag ni mamang mo kanyak. Kada kami. Pakibagam tulayangan ko na tatinawagan na nga rod. Naglukong nga Elena dahita. Indalan na pailaking ka. Magkikiktuta ko na ano niya tayo. Di pa ka sa pulang di kwarta. Manong name masiknan ni Buyet, siyempre, anak isuna ni Elena, kad kabuta da problema ti anak mi, nginadap mi, tulungan mi, kinuray. No saan nga gapukin ni Buyet, gapukin ni Elena, gapukin ni Inday, tumulong kami manong. Kasi na po Diyos manong name na ispal ti kapsat ni Buyet. Nagsubliman ti dati, kanay-kaya naman ang name. Abay kang kanayon ka na, kakaawawagan no ka ni mamang mo. Uwen, mami, nadidigdigon dawin ako nga mangibag kanyak ti kwarta. Imbag na inot ak ba't ititadyo kanyak nga allowance ko. Ken, adumat itadyo kanyak nga allowance ko. Ibagam kininan ni mamang mo, no anyaman ti problema na, itiretso na kanyak. Mabain met. Kadanatan niya man ang panagbain na. Apa, problema ti kwarta. Ni Titom, ni Gilbert, pasarahing awan trabaho na sa agin inom ka no. Ito ko na akong ket. So nga, malas ni mamang ko na asawa kay ni Tito Gilbert. Anak, samo ko na hindi kasta. Ora ka na damat trabaho ni mamang mo. Da trabaho ng may lumlumot ti utang. Tapagbagasan ka naman ni Tito Isuna. At dagayan problema ni Elena aping saan nang ibagbaga kanya. Na minsan manong name sinarong karaming agasawa de Elena. Duwan di kinikabasat ni Buyet manong name. Kumusta Elena? Ninang. Aping nga, inya daw yung tibagim kada kami kat anak na katikasar. Aping nga, idala mo pa lang kini Buyet na niya man ang problema. Dahil ang problema ti pamilyam. Api nga di mo ibaga kada kami. Ang mga no, kaguran at ti asawak no, kasla, hagipulang kada kayo ninang, ninong. Dapat na nga ti asawa. Nakibarkada. Saan mo man ti sweldo nga para kada kami. Dot anak min. Sa mabisyo mat isuna, imbes nga isot mang Ted, siya ti pagdawatan na. Naglumod na ito, Gilbert. Di mo lang mo nga minti pilpilyem. Apos ta idi, naganak ka abalasang, kapot na nakapili ka, ti sweetik, ibaga ng awat asawa na, dapat gayam. Itata, nakaasawa ka ti ginginir. Humat sa bali nga ramay dan, agjuminam ti gin. Pagdawatan na kapay. Nuwapi ka di ha. Nga dali ka nagasat. Nga dali ka nagsangkasat. Imbaglaki din tanda kayo. Kada amok ninong mapagredwaryo ti anak kong inauna. Kada amok kat pancheck. Saan tumit nga may bayan ni Buyet giti adina. Ken kanyak. Iti daw-dawat mo anak. Kahit masilawan ti panunot ti asawam tapnog balbaliw. Tapno mo nang anungan ti pagrebangan na kas ama ken asawa. Isumantikan kanayon kayo daw-dawat ninang alalala. Ada problema no, ada problema financially or anyaman, umawag ka laing kada kami, kinininong mo, ta nakasagana kami nga tumulong kada kayo. Oen manong name nagsaya at kan nakaragragsak iti tumulong no adda agpatulong ken matulungan manong name. Dahita manong name iti pagbadbatayan mi ti asawak. Tapno di kastakit ta. Lag-antirik nami ken naragsak kami. Taoray no adda yo dagiti anak mi manong name ngem no adda dagiti karoba mi makamamuka ta kami nga umasideg nga agpatulong nalukay dirik nami. Tanaragsak ti tumulong. Ay
Pakinggaman no naming idimteng manin ti anibersaryo ti kalay sami ti asawak. Imatender man no naming di kiti agasawang Elena graman di duwang anak da. Kan siyempre kumpleto manin man no naming di kiti anak mi kiti pamilya da. Kinasarita mi man no naming di kiti agasawa. Elena, Gilbert, kumusta kayo anak ko? Kay kam lang ninang. Ni Gilbert ti simungbat man no naming ngem ti asawa kit. Okay. Kunam no, pagproblema am ti asawam, Gilbert. Ninong. Alam kami di problema maya. Gabot awan ti para namin ti pagtrabaho am. Agsardang naging construction. Wanyar ninong eh. Kat ka ba iti data? Ada damat nga dagal mo ti biyag mo. Ada takit kumangagsalukag ka. Ada ti planom. Iba kang ti planom, tatulungan ta ka. Kasapulak ti puunan. Para. Kung nada nakapagpasa ti board ko kas engineer, aduman da kita'y kontraktor dita nga handamit nga makuna nga engineer ninong. Maawatan ka. Adara tay dami da nga pagbalindang isuda. Nga isuda man talaga taking kukwa. Mawatam kahit ko sa dagayam ko nga engineer nga kung kontrata kung kanyak mga magpataod kat po nam ta tulungan ka kunan. Dakala po na no kasta. Kapailan mi nga tangi gasang-gasat kinininang mo na saan nga masayang. Ikarik ka da kayo ninang. Dalagit pagpunak. Awan ti sa baling aramidek no di. Mangpadakil ito dahil nga puunan. Agtalag kami kang God, Gilbert. Nagasagana kami nga tumulong kang ka. Anam ako nam, sweetheart. No, na desisyon mo, honey. Mahawatan ka. Madlaw ko nga talaga nga napigsa determinasyon ni Gilbert may panggip na. Anam ako nam, Elena. Kanunungam, nga kami ti asawan, ti puunan, nga dakila puunan. Hanggang gatap nga posibleng yaw-yawan na. Kasi kang kanayon ng pagsasalitaan ni nang katiso nga nasiyat unay na nagsasalita tayo ta. May iyo man mi dahil itong problema, mi kata kayo. Siyak di may sa nagkari. Saan nga mabaybayan ni Gilbert yamin. Pero good nung oras ito kasta. Ay mabaling ng umimat, nagpatulong ka na kiti anak mi. Nukurang as pagarigan, tadang ornong mi. Inyo man mi da ito, ikadagiti anak mi manong nemi. Dua, kadagiti anak mi takit-kit. Saan kayo makigasang-gasa na kasta, daddy? Kwarta data. Saan nga nasinsina ng kwarta? Amat nga rin mabaling nga, kasuratan nga, mabaling ng itong ipulang. Awan na dato kasuratan, no? Awan mabaling ng ipulang, na yaw-yaw tumuten. Ori di biyag na, hanto pa umanay nga pangbayad na kaneta nga kwarta. Adamat pa nagtalik ni Kagwana. Daddy, saan nga dakis di tumulong? Tumulong kay nga ron. Ganun depende di tulungan nyo. At damat na matulungan nga pagpakadakis, gabukada di nga tulong. Di yung kanunungan. Nasa ka lang agad. Saan? Kaya naman nung nemi kay doktor nga anak ni inauna. Ni Masol nga inaudi kumontramet. Nga di abogado man nung nemi anak ni. Dad, ma'am, siya ti Paching, tulungan niyo. Siya ti makamo. Di makamo king kuwana. Tapos pagaligahan na patungpal tiya. Abogado at ito ka at mabuti nga kakaso kas pagaliga. Ito rin mo pa abogado ka, my dear. May abogada ka, my dear sister. Awan to maaramid mo, nayaw-yaw to di kwarta. Tibiyag kitsugal. Hindi lang ka nang napak tayo. Sugal. Tapos pagkarigan na mayayaw. Di ba, Dad?
sa to ni. Tulungan niyo sila. Sa kain dakkel mang Ted. Kadakkel ornong may ti asawa. Pagsalitaan nito ito. Hamat mo nga dakkel kat. Kasi lang, pagrugyan na lang. Tapos naligas na kat ada padakkel na. Kasi nga, agamanak ka na kayo anak ko, tak marunong kayo. Dad, mami, itultuloy at tumulong. Nga mananadan nyo, di tulungan nyo. Mga lang, mang ripog ka na kayo. Manong namis ang nga nang gamak nga ng Ted, iti ornong mi, kini Gilbert. Yung karkararag mi nga sabi ko ma, tasan na nga yaw-yawan na tigat talaga nga tong pali na ti Karina. Nagtultuloy met manong name iti pasnek ni Buyat iti panagbasa na. Siyempre adam iti gundaway nga maladaw nga gawid. Birthday ka no ti barkada na. Kang kanayo met imilbiling kang kuha nga saan na pulos nga sumimsim iti arak. Amunan no anyat daga sa mapasamak no adda iti madi nga bisyo. Pasapol nga gananad manong name. Kami iti motor na nga di nakayat manong name. Tapno hang kamarigatan anak. Pakasi ka lang ti awan ti service na kada kayong nagbasbasa. Tsaka kahit ti motor dad. Ano nga ron? Alalis to disgrasya ni motor. 4 wheels. Kaya doon na ako. Umad nga kami nagpaiso. Apa nga motor pa lang. Di pala 4 wheels. Manong name saan kami nga napaay? Saan kami nagbidot nga ng tulong kini Gilbert? Kabutan no kasta, manong name nga mailiw da, na saan kami nga mapan sumarongkar, isudat sumarongkar. Kan nakaragsak na, kraman na giniduwangan lang. Ninang, thank you. Mabalimon nga pulang. Dumdang di panawan nga pulang kung tumit lang ninang. Ores aming nga ibagan nga lain min. Ay, tulto di mo na ta. Rumbing laeng, no, anya ti bulod, may pulang ninong. O sige, dad man ang buludan mga spagarigan. Haging gasa nga napupuutan di panawen manunemi agturpusen ni Buyet. Ay, agturpusen, tinaudi nga anak ta. Honey, mabalintan tumatintag ritiro. Uwamot ngamin at apiligas na kita. Baka inanatamat ka. Sa bagay, hantamat ka di ba manong na data to bisina. Naspinpinas no data to nagtibalay, ti arubayan, ta asikasum na kiti masetas mo. Siyak mat, gardenak maditalikod. Conforme mat no, manayonak pa nagkita rakentang anetip naman. Kenapa ti problema ta? Malakas nga ta ornong ta, ada na kita anak ta, mang suportar ka ta, nyaman na kasapun ta, at ang ta intention ta. Dairuan ni Buyet manong name iti board na sa bali man na balegi manong name naman pa adapted san milayang napanakil kami. Tada doktor, ada abogado, ada accountant, ada engineer nga anak mi manong name. Dito kami nagpaalam manong name dito balay kat naira na ready nga panag wedding anniversary mi manin. Nakaado kami manin manong name. Kat nakaragragsak kami. Wen, nakaragragsak kami. Iti matang dagiti sang idi kraman ti pamilya mi manong name. Papagayam dispensaran nyo at dati kita panagbandi-bandi na, ya? Ya? Okay lang. Sabagay, hangkamat na imambat nga viewers tayo. Sabagay, dandanin, malpasin. Dito yung timaudi nga paset na papagayam eh. Kuna na to eh. Kat ito lang napan nga tawen manong name Julio 30. Tinaudi. Kanito dito yung aldaw, iti panang celebrar mi iti wedding anniversary mi nga kasawa. Adad damanen nga nakarakragsak kami.
Kaputa na kompleto. Ngay sumit idin manong nemi iti panakarawara ni Boyet iti board na nanayang engineer. Nakastre ka trabaho, nakastre ka tagos ti trabaho, ti anak mi, ti ampun mi manong nemi. Baban ti tulong mi matlaeng, taduday ti kapat mi ti gobyerno. Nagangga, manong nemi, nasakbay ka ti problema nga COVID pandemya. E niya mo kada kami manong nemi ni Boyet tagbalinto nga manugang mi. Nabayag gaya man ang girlfriend na. E dadakan pa lang ti college. Dad, mami, ni Margie, engineer ka mo at balasan ko. Saan? Mami, daddy, may second nurse. Bag man ta saan nga na-disturbo ti panagbasam. Dagay man na relasyon nyo edi. Ang magkure ka. Inaw na ka, Margie. Nakaraduwarak idi. Boyfriend ko isuna, mami. Sa bagay, hamot madlaw, inaw na ka. Kaya apay nga rodhani nga nadlaw mo. Apay nga sinalsud mo. O na nga. Tako na edi nga nurse gaya man, edi agam amuda at relasyon na nagbasbasa pa lang ni Boyet. Basta lang diferensya. Okay, ito ano nga rin tikalay sayo? Manong name ka rin ni Margie nga saan nang ipano ni Boyet ta talaga nga tilalaki nagdesisyon nga agna edda iti sidong mi nga nagadiagbaling nga po kumi iti tuod manong name agtalinedda kada kami naisudan to tagbaling ilawliwan kada ito kumambulan ti John kada ito yung atawen iti panagkalaysada yung sa nga natuloy bukor ti kastoy nga problema ti COVID. Na-lockdown da dito balay, nga dito itiya. Nagaramidan da, itiya panaka aramid. Itiya, apo ko mitituod, kinipuyan. Apo ko tituod. Apo ko pa ilang nga tuod, honey. Ewan na ya. Tiamtong tibidbilang ko kamag kasla apo ko ni Boyet. Bakit sa ulaw na hindi pa nag-reclam? Napiksada pa ilaing, honey. Ito dito yung aldaw, manong nemi. Makompleto kang kuma. Ngaman yan. Tada ito pa lang anniversary mi nga saan nga makompleto. Gabuta, baka awan ti makaumay kadigiti anak mi ang pudno. Bati pakadang ti pamilya ni Elena, ni Inday, kani Boyet, kani asawa na ita. Iti adda. Kapungarod ka dito problema, COVID problem. Nobe kasta, ore awanda dito din namin ito dito nga aldaw, naragsak kami. Iti asawa. Kaputa adong at awen manun nemi, arig na ngayon kam, nakibalubal iti panawen. Naman pa awan, di kiti nadawel, ngayon kam sinuba, naragsak kami. Tatilay na magsangit kada kami iti papanaw kiniya dayo tunggal may sa kadakwada. Yung bagtad da ni Boyet sandi da kiti pimanaw si Minang anak mi. Naragsak kami. Medyo nabayag matenteng kang panagretiro ti gobyerno. Naragsak kami, anak tultuloy da ita, kati sapay kumati daw dawat mi. At pamilya ni Boyet, nga dati po dermi, magbukal tumat ti pamilya, akas iti irarapan. Dahito iti pagkasarita, kadagyaman ako na, kapsat, iti anos mo nga ng urnos, kalpasan nga nag-insent kang ka, iti detalyana, iti messenger mo, kadagyaman ako na iting ka panangibasa, kaning ka panangira, panangpatgan nga iti dahito nga aldaw, nga anniversary mga gasawa, iti panakaibasa, iti pagkasaritaan. Thank you and more power to your program. Thank you mat kadagiti amin nga nag-comment ka nagbuya. Maraming salamat. Tuyag yaman nga manang mo, Isabel.